ng L-Serve. Ayan tuloy, inabot tuloy ako. Loko-loko ng taxi na to. Sira ulo wala. Nagmadali siya. O hindi pa naman sira ulo yung ulo ng driver na yun eh. Tutulog sa kalsada. Trabaho natin, siyempre. Ganun. Kisip ko kasi ng mga trabaho, paano kakakain? Masakit dun eh. Kapag nasa trabaho, antok-antok. Parang, buti nga si Marvin, yung nagigising, alas 3 na yata eh. Lalong nananaba eh. PSG compound. Oo na, puro na pwede. Ito, dyan daw siya eh. Malapit daw sa Robinson. Dito nag-talk si Sino? si Katigbak. Ako nakarating na ako rin. Ano na? Saan? Doon. Dito? Dito. Ah. Anong ginawa niya yung ano? Basta company yan. Piniplan niya. Oo. Ako naman building ko. Sabi ni Claire, malapit sa Robinson. Ano pa dyan mga ano? Asa Robinson? Doon yung Robinson ah. Yun. Ayun. Dito doon siya. Sabi. Sabi ng Robinson. Sabi. Baka dito marami dito. Baka dito. Alam ko wala na ito. Ha? Wala naman yata dito. Baka ano? Tawag ko dito sa mga... Baka sa tabi-tabi. Oo. Di ba kasi ang tawag? Mga kondo na marami sila. Pero mahal yan din. Mahal dito ang konto eh. Maliban na lang pag-sharing eh. Oo, siya talaga. Dito yung ano, yung procurement. Cristobal yan. Yan sa Cristobal, ang procurement yan. Kasi dati, kaya sa school, minsan di alam ko nun 60 at sa loob, moto. So, minsan nilakad ko. Ay, kasi pauwi na ako. Nilakad pa gano'n. Charge ko gano'n. 60 pesos. Ayun, mahigit 60 na yan ah. Malamang. Kasi hindi pa pag-limit dun eh. Pagbaba ko ng ilan PUE, motor sa may Manila Med. Kung magpapako naman ako, doon sa akong bababa sa may building, lakad. Sabi ko lang pa ako, baba dyan. Alak-alak ko naman slow. Kasi nagmumulo ka dyan, puro special eh. Tricycle. Puro special yan dyan. Alam nga, maghintay ka ng pasero, wala nang pasero. Pag maaga yun, pwede ko maghintay. Ilan naman papasok dun sa may procurement, puro mga may sakyan. Maganda talaga pag may motor ka, no? Oo. Bakit naman tayo huli na? Bakit nakayo pa tayo? Bakit? Nilipot tayo sa kalan. Kasi itulong kasi. Yung taxi din, ginigit-itit tayo sa gitna eh. Okay. Loko yun eh. Aba, Talaga mga taxi driver, mga loko eh. Ayan, no? ABS 688. Hindi ba lahat nagtaksi ka rin? Ha? Lahat nagtaksi ka Ay, hindi rin? ako ganyan. Ah. Mga loko yung mga yan eh. Ako hindi ako loko. Minsan lang. Minsan lang. Pero loko pa rin. Sa kayo. Oo. Medyo na siguro. Huwag tayong dumikit. Oo. Ayan, nakaguna. Kaso, siyempre, matagal pa rin yun. Bakit yung kanan? Ulan. Tapos ang sweldo
Pagkataranggo. Pagka-contractual lang yan. Pero hindi malaman kung saan liliko ang... Oh, Kakanan tayo dyan sa Remedios. dito. Para dito tayo sa ganun. Remedios. Yaps. Romaldis. Romaldis ba yan? Ah, Sorry naman. Bakit sabi nila ito hindi siya daw makahataw. Ha? Hindi daw siya makahataw dito. Saan? Dito bago. Bakit? Tawag ko. Parang mahina daw mataw. Nak. Ah. Tapos sabi niya, dapat bilhin natin talaga na, Grandia yata. O Super Deluxe. Paras lang yung makina, kaya nagkakaiba lang yung sa kaha eh. Oo. Kung nakita sa kapo na parang Makina nito halos pares lang. Super Grandia. Yung mga accessories lang ang naib eh. Ah, Yung upo kasi sa likod nun, gaya nito eh. meron daw po na ano, Na-recline. kanon. Oo. Ito pag inaataw ko nga to eh, sa expresso eh. Ano? 120 eh. Ha? Wow, ano, tumatakbo ako ng 120 nito eh. Lalo sa umaga pag sinusunod. Kasi when nakalagay doon sa taas, ang hari. Sabi ni Ricky, diyan ako lumadaan. Oo, patawid ka pala. Pinagbigyan pa nito yung jeep. May jeep kasi. Oo. Parang Yung mga jeep dito, lusot na yan eh. exercise ito. Abot pa tayo, abot pa. Abot ka. Abot. Pag hindi, Parang hulihin mga nila. army. Pag nanggaling ako ng Quiapo, dito ako namadaan. Tapos kakaliwa ko dyan. Yan, yung Dito. street na yan. Tapos labas Tapos ng kanan. San Marcelino. San Marcelino. Diretso Oo, na. dito. Kabisado mo na pala ito. Ayan. Yung San Marcelino, yun, minsan matraffic dito eh. Oo. Ayun, traffic din, oh. Puro sa inyo namin. Wala na sa may Adamson. Oo. Dito, bawal kumaliwa dito eh. Bawal dito talaga. Legal service, baka naman malimutan ko. Ay, Mga division chief. division chief. Chief. Ikaw yung salin. Wala din, nasabi mo. Nasabi ko yun sa civil service naman. Oo. Wala na nagbabago sa sarili ko eh. Ang nagbabago rin yung loan eh. Negative. Oo. TUP Maynila. TUP. Ito, normal. NC. NTC pala. National Teachers College. PNU. Ha? Philippine Normal College. Hindi. Normal University. Hindi. Ay, normal na. Philippine. Normal. Philippine Normal. Oo. Yan, Sabi ko pa, doon kabila. yan ay maraming mga graduate yan na mga Teacher. galing na teacher eh. Yung pinsan ng misis ko graduate yan eh. Hindi naman nagturo. Yung isa, ano pala yung NTC na, ano lang, puro padala ng mga documents. Oo. Kasi wala ko siya eh. Email lang, email mo lang. May-ari ng kumpanya eh, kapatid naman ang asawa niya. Ayos. Anong kumpanya naman? Ewan ko. Thailand pangalan. Hindi ko na maintindihan pang may binibigay sa amin. Hindi mo pagkain yun. Sari-sari eh. Sari-sari store. Hindi sari-saring bawa ko. May mga minsan may binibigay sa amin pagkain. Baka mga nagpaka-plastic pa yun. Mayaman eh. Mayaman yung asawa niya. Ano? Pilipino rin? Pilipino? Pilipino.
Kaya hindi na siya nag-teacher. Hindi, ayan. Doon na lang siya katrabaho sa bahay. Sa Dasmariñas nakatira eh. Best man dito Makati. Hindi. Sa Cavite. Cavite. Exclusive. Pumunta dito sir. Alam ko na yung pag yun akong escortan. Ini-escortan pa kasi. Ay, nag-escort pa. Talagang pa-escortan ka pa sa gwardiya eh. Ay, okay lang. Ganda yun. Wala ka naman masamang balak. Kasi yung iba nangyayari, nakakapasok di ba mga partidos din. May nangyari na yung may nabasa ko sa yung pinano yung katulog. Ano ba? Ano ba yun? Akyat bahay pala. Hindi, pamangkin. Uh, Pinatay yung labandera. Gagawin. Ako nga baka. Bawat siguro. Pagbalik ko, meron naman kay Ila. Sir, MP2. Ano naman yan? saan mo dadalhin yan? Yung Kay Ella. MP2, babayad. Sa pag-ibig naman. Malapit lang yun. Tapos maras. Pero pildito, ay mamaya na yan. Kaya pildito na naman. Pwede naman yan bukas. Traffic. Traffic. O, palawin niya. Loko-loko yung naso ng sasakyan mong gugulang eh. Kakaliwa, sana wala siya makaliwa. Kasi nga traffic. Ayan, dito sa kasaloob. Ay, pa doon sa palawin yan. Dito. Ang duli yan doon yan. Mag-google eh. Mapalit mo siya dyan. Duli siguro, duli. Ano duli yun? Intramuros, Maynila. Tapos, balik na tayo. Hindi mo nasasama yung anak mo? Hindi. Diyan na sa so. Kunin pa ako. Kain ko. Papayangan ka ng guard. Wala, hindi yung... Sir! Sir, thank you. Dole, welcome to Dole, Manila main office. Salamat po guys! Bye!